Ito mga kakeme, open lang natin yung ating browser, pero make sure naka-uninstall lang ating YouTube app kasi doon tayo mariredirect, no? So, desktop mode kasi ang gagamitin natin. So, sa right side, doon sa upper right side, click lang natin yung picture. Ayan. Pagka-click natin yung picture, makikita natin dyan yung Creator Studio. Ito, ayan. Click lang natin yung Creator Studio. Tapos mag-a-appear dito sa left side. Ayan. Zoom natin kasi para sa mga may edad na malabo ang mata. Ayan. Click natin yung channel. Ganun. Pagka-click natin ng channel, under nyan, ayan, makikita natin na sa pinakababa yung advanced. No? Click natin yung advanced and then lalabas na dyan, makikita natin yung options, no? Paano i-hide. Nakalagay dyan, do not display the number of people subscribed to my channel. So, i-click lang natin yung nasa baba. Tapos, after nyan, i-save na natin. So, ito, mga kakeme, hindi siya basta-basta parang yung take effect nya like for 30 minutes, no? Kasi hindi lahat ng bagay agad-agad, ano? Kailangan, may time na kailangan maghintay tayo para sa kailangan natin maghintay ng tamang panahon, no? Ganun. Para sa pagmamahal lang yan, kailangan maghintay tayo ng tamang panahon, hindi yung agad-agad. Gigigil din ako sa inyo, O ayan mga kakeme, no? Meron naman kasi siyang advantage din kapag naka-hide yung ating subscribers, no? Ito, ipapaliwanag ko sa inyo. 20 minutes later. Ayan mga kakeme, after ilang minutes, ayan, chinek ko sa aking YouTube app, chinek ko sa channel. Ayan, titignan natin kung ayan, naka-hide na siya. Kung mapapansin natin, wala na dyan yung subscribers count natin, no? So, ayun, ganoon siya mga kakeme. After ilang minutes, tsaka lang siya magti-take effect. Bye-bye! Ayan mga kakeme, ngayon alam na natin kung paano natin i-hide yung ating subscribers count. Ngayon, it's up to you kung gusto nyo siyang i-hide or ilabas. Or siguro, kanya-kanyang kanya-kanyang reason na lang kung ano ba yung, kung may bibigay ba siyang advantage sa inyo or disadvantage, it's up to you. Pero sa akin ngayon kasi konti pa lang ang aking subscribers, so I decided na i-hide ko na lang siya kasi di ba minsan ganun yung nagiging reaction ng ibang YouTuber na tinatamad sila mag-subscribe kapag nakita nilang konti pa lang yung subscribers natin. So parang ang nasa isip kasi natin, parang feeling natin hindi ganoon ka-interesting yung mga contents natin kaya konti lang yung nakasubscribe sa kanila. So ang nangyayari, parang tinatamad ka mag-subscribe, no? Unlike kapag marami kang subscribers tapos may nag-visit sa channel mo tapos nakita nila na ang dami nating subscribers. So parang naiinganyo tayong mag-subscribe. Or siguro kayo, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Pero sa akin, yun yung personal opinion ko. Siguro for now, kagaya ngayon, i-hide ko muna yung subscribers ko. So makikita na lang natin kapag dumami na. Kaya kung nagustuhan nyo yung video na ito, huwag nyo kalimutan mag-subscribe mga kakeme. Bye-bye!